Standard gamitan. Lain na pagkatana. Ay, nalain. Matong mo, Roman Catholic Church according to the Bible. Okay. And standard references. Pagkatana. Kaya according to the Bible, mabasa ba ang Roman Catholic Church tinuturo sa Biblia sumala sa versikulos Biblia? Yes or no? Yes, implicitly. Yes, implicitly. Nga naman, St. Matthew chapter 16 verse 18 ingon ni Kristo, my church, nga ingon Panginoon sa Kristo, one holy Catholic church according sa Biblia. Mabito ako ang gidefine ganina nga kanang one holy Catholic church same as Roman Catholic church mabasa sa Biblia og standard nga referensya. Okay. Sunod na. Basta ba Catholic Church retirado sa Roman Catholic Church? Yes or no? For the first 1,000 years, there is only one Catholic Church and nag-exist. Walay gitawag og lain. So therefore, pag ingon og Catholic Church, referring only sa Roman Catholic Church headed by the Pope, Encyclopedia International Volume 6, page 106. Sunod na tala. Kung mabasa na ko, nga naay Catholic Church ang pagdili Roman Catholic sa standard of praise, o yung tang pindi ka na. After sa 1054, nasa Diyos, hindi magbutang ang gaminto na nagtawag na ito ng hagit. Ayaw ito, nasa Diyos. Ospong pangutan na. Mr. Moderator, sa dapat na pumunta na Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Point of order. No challenge question. Point of order. Okay. Manali. Ako na ginawag yung kamutan na. One word is enough for a wise man. Wise man ta. Di man ko tawag anong pabalik-baliko ni mo. Okay. Sa ako na yung ganyan, di ba? Ingon ko ganina. For the first 1,000 years, there is only one Catholic Church. Kanang imong basahon after the split na sa 1054 na ay Eastern o na ay Western. Ang issue ang Roman Catholic Church for the first 1,000 years. Sunod na. Matod pa niya. For the first 1,000 years, nawa pa nag-split. Usanay Catholic Church, Roman Catholic. Ang atong pagutan na ni. After the split, asa may nauna ang Roman Catholic Church o ang Orthodox Church? Tumat! In terms of dioceses and patriarchates, una ang Eastern Church. Pero in terms of one Catholic Church, una ang Roman Catholic Church. Ano man? Kaya ang founder si Cristo! Sunod pagutan na. Namakagba si Saidi sa iyang Panginoon na nauna ang Orthodox Church sa Roman Catholic Church. Namakag, wala. Ay, wa man yung tarungang basa na. Mutubag sa ko. Iwan ko na mo nga magnakoy assistant. Ilan na itong kilong-kilong. Patubag na sila. Patubag na sila. Patubag na ko. Mr. Moderator, nakuha na ako ang pamutan ng Mr. Moderator. Ayaw mong rules pamutan na. Mr. Moderator, ang question misleading kay fallacy of suppressing the facts. Nga naman, wag niya tarong magbasa ang libro. Okay. Pareho taglibrong gigunitan. English na pa. I have 1 minute, Mr. Moderator. I have 1 minute, Mr. Moderator. Mr. Moderator, I have 1 minute. Pahilong mas ani. Lupig pa may demonyo ani, mahilong pa. Niya. Ipabukos yun nila kanang ginakot ni Pastoy Bacalares nga nauna ang Eastern Church refer na sa patriarchate in dioceses. Pero same founder nga naman.
Page 117 nag-ingon, Christianity spread westward from Palestine to Rome. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the west. Same person ang nagtukod sa east o sa west. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.